Ah. Charan! Welcome to my channel! Hello everyone! Ayan, kakain ulit tayo ng pakbet ng Ilocano. Ayan, pakbet ng Ilocano. Tapos meron tayong lechong kawali, baboy. Meron tayong isda. Ayan, pritong isda. Ayan, tapos ang sausawan natin ngayon ay toyo with lemon. Ayan. See? Ayan. Tapos meron tayong extra dito ang palaya. Ay. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng sili, pero para maanghang. Samahan nyo ako, kuha na rin kayo ng inyong mga sariling pagkain at samahan nyo akong kakain. So, let's pray first. Father, we thank you for the food that we're going to eat, Lord. Sa tanghali ito, thank you so much sa araw na ito. Thank you, Lord God, for this blessing. Thank you, Lord, for all this food. In Jesus' name we pray. Amen. Let's eat na, guys. Ito ay pakbet. Ayan. Meron siyang kamote. Ayan. Samahan niyo ako, guys. Ayan. Pakbet ng Ilocano. Ang ating ulam ngayon. Sige. Kompleto po siya ngayon, ah. Kasama natin dito. Maanghang. Kaya. Sarap ng ampalaya.
A lot of kanin. And thank you for joining me. At see you on my next video again. God bless us all, and don't forget to subscribe. Thank you for your support, guys. God bless. Thank you. Bye-bye. Thanks for watching. God bless us all. Bye-bye.